Aminan mi ring kasalanan mi. At mapakumbaba kaming lalapit kay ka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kay ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kay ka, ingkambila na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kay kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni kay ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat meke kami ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili nga klismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabos king sablang panganib. O maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, king lagyunik pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen.
Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkiabitala naman ka rin kikatang panalangin, ding makatuging intensyones. Pasalamat na di, Ning Torres, Puring Rivera, Anita Hison, Remedios Manalang, Florencia Mercado, Teresita David, Mirna Nakpil, Betty Rivera, Noemi Maglaki, Gloria Torres, Emmy Gutierrez, Gloria Kayanan, Marvin and Lalaine Santos, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Veronica Pangilinan, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family, Adelaida Pangilinan, Miguel Zawa, at Lalaine Galang. Special intention, Gitz and Lito David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Father Adrian Paule, at Father Raul de los Santos. Birthday Thanksgiving, Father Conrad Flores. Ordained Anniversary Thanksgiving, Father Reginald Fuertes. Speedy Recovery Daddy, Angelina Lising, Remechi Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, at Carmelita Galang. Healing, Edmond Nusawa, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Ang timurin ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Juana, Maria, Brida, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Cornelia, Bibiana, Jimmy, Elmer, Florencia, Federico, Luring, Aurora, Gregorio, Librado, at Jesus.
Ilaginingin pa ang paningalakan po ng Banal na Espiritu, Amen. ng grasya ni Ginutang Yesu Kristo, yung lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabay o kekaingan. At kaya kantimurin. Maya pa abak, kekaingan po. Maya payabak po. Bang kanita, bebetang matampangganap kanitin kapag masusya, namin ang talapat pagkalungkutan din kasalanan tamo, at anyaran pa ilulusad kapatabaran ng apong gina. Ikang gagawang paralan, king pangabait ng timawa, ni kekang balayan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ikang king kapamilatan mo, may dalalaring sablang bansa, king pamaniwala at pamaminto king Diyos, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ikang tanda ng kasalpantayanan, para ka ring tao king kasalukuyan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. King Diyos, sa may pahintutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, iubog mo kami, king wangis ng anak mo, at patuban mo yung biya na karing puso mi. Itubod mo kaming maging talapatuto ng ebanghelyo, ng tula, king metong ayatong matbud, king kapayapan, at kulang king kapanaligan. Takilan mo ring puso ding sablang tao, ban mamunga lang lugod king metong at metong. Itiadon mi, king kapamilatan ni Ginoong Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal na Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, kinsulat ng San Pablo, Karintao, Galacia. Sa sabyaning batas, king mikadwayang anak alalaki Abraham. King metong ay anak ni, king metong ay babaeng alipan. At king kadwa ay anak ni, king asawa ng timawa. King anak na ning babaeng alipan, ni Baityo, king paralan, akaraniwan. Ing anak na ni babaeng timawa, mi Baityo, agpangking pangako na ning Diyos. Iti malyaring lawan ang timang metong at talimhaga. Deting adwang babae, lalarawan dalo, katamo, ring adwang kasunduan. Ing metong karela, manibatan nyo, king bundok maning Sinay. At ding anak na may maitlo, king pangayalipan. At ing babaeng iti, yo iagang. Tapos yung maligayang Jerusalem, timawayo, at yun kay katamong Hindu. Uling sasabyanan ng kasulatan, magsaya ko, ikang baog ay pabitasang mi kay anak. Kulisak ko at manyambitan, king magmuntula. Ikang ay pabitasang mi ramdam. Uling babaeng ipayumbirisan, ika anak yan lalong dakal, kesa aking babaeng kautos no. Huli na nito, kapatad ko, nakatamo anak ng babaeng alipan, noon anak nakatamo ng babaeng timawa. Inyang Kristo timawa nakatamo, purina ni manatili tamong timawa. Huli na nito, manatili kayo sanang taong timawa, at ayon ay pahintulot, imayalipan kayo, pampasibayo. Amano ng Ginoo. Ipuriya ilagyo ng Ginoo king kapilan paman. Ikayong talasuyo ng Ginoo, puryan niya ikayang lagyo. Manano na sana ang ilagyo ng Ginoo, yaing puryan do, ngeni at king kapilan paman. Malibad king aslaganing aldo ang gaking albugano, inlagyo na ng Ginoo puryanyo, king Ginoo mag-ariyo karisablang bansa, lalagpus king banwo ingkayang ligayo. Nino ing kawangis ning Ginong kaya katamo Diyos, karin king banong matas tatandoyo, banbanwo at yato akit no. King pangapase ring kalulok king gabun, kaya lang babangon.
tatas na man din na tsuking malubang habilyan. Ipa, ginuning banu at yato, pasalamatan dako, uling pepakilala mo karing tamusmus, hingi mo pepakilalo karing mga biyasa at matalino. Ting Ginoo mantabi kay kayo, pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. Igay kaya ko. Nga ng Jesus kabang pilulupungan dining dakalatawo. Karok da rin tao king panahon na ite. Maninto lang mala. Dapat alang miya karela subali mo king mala ng Honas. Nung makanano yung meging tanday Honas karing tao Ninive, makanya niya namang maging tanda ing anak ning tao para karing tao ning kasalukuyan. Kingal do ning pamanukom tala kajing reyna ning mauli at pamarsalana no rin tao ning panahon na iti. Uling menibat siya king kasalukuyan ning yato. Kasulok-sulukan ning yato ban makirandam king kabyas na ng Solomon. Dapat ngini may gitsang epalak kang Solomon ing atsuketi. Kingal do ning pamanukom talakad na rin tao Ninive at pamarsalanan da kayo. Uling inyang dindamding manarali Honas, pepayng ulot da karing karilang kasalanan. At sasabihin kong tutuke kayo, may kitsang epalak kang Honas, ingat yung ini. Ing mayip ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ko, Kristo. Birthday po ni Lalin ngayon ng aking pinakamagandang sekretary sa buong mundo. Birthday niya, kaya kailangan okay lang yung magsinungaling. At kagabi po naglibre siya. Naglibre ng kape sa Pande Manila. At habang pong nasa daan kami, kitang-kita na dito sa Pampanga ang papalapit na pinakamasayang okasyon sa ating bansa, ang Pasko. Pumunta po kami doon sa may dating Pascuan Village. No? Mayroon na palang bagong doon. Pasyalan. No? Mayroong night market. No? Mayroong mga malaking paral doon. No? Tapos ito sa Jose Abad Santos Avenue o yung OG Road, no? Nandiyan na po yung magagandang parol na inilagay ng City of San Fernando sa may Santo Niño, dun sa Heroes Hall, no? Andun din, maganda rin yung design, no? So, ito pong ganyan sa atin, nagbabadya, ika nga, na tunay ngang, ilang buwan, 2 months na lang, no? Mga 2 months na lang yan, ay Pasko na. Mayroong mga ganyang sa ating kapaligiran ay mga sinyales ng mga bagay-bagay. No? At ito yung tinutukoy din sa ating ebanghelyo ngayon. No? Yung mga tao sa panahon doon, ang Panginoon naghihingi sa kanya ng signs. No? Ano bang signs? No? Siguro para i-prove ng Panginoon na siya ang tunay na Mesiya, na siya tunay na galing sa Diyos. No? So they were asking for something spectacular. No? Siguro sa nakikita nila gagawa ng nakakapangilabot na pangyayari. No?
Parang ganun. No? Pero ang sabi lang ng Panginoon dito, walang ibang sign na ibibigay kundi yung tanda na binigay ni Jonas. No? Kasi kung babalikan niyo po yung istorya ni Jonas, si Jonas, ang kanyang presensya at sa kanyang munting pangangaral ng pagsisisa sa Nineveh, naging tanda na yun para sa mga tao, para sila'y magsisi. Si Jonas ay naging sinyalis na, signos na sa mga tao na kung mananatili sila sa kanilang mga baluktot na buhay, mabubuwag ang kanilang syudad. Kaya yung presensya ni Jonas ay presensya ng Diyos na kumakausap sa mga tao para talikuran ng kanilang kasalanan. So, yun din ang ginawa ng Panginoon. Walang ibang pinaka-sign ng presensya ng Diyos, kundi siya mismo, ang kanyang pangangaral. Pero sabi nga niya, mas higit pa kay Jonas ang Panginoon mismo, no? Na mas higit ang magagawa ng Panginoon kaysa kay Jonas. Kaya lang, si Jonas hindi nagmilagro, hindi nagpagaling, pero yung mga tao kagad naniwala sa kanya, nagsisi. Samantalang ito, ang Panginoon nakapagpagaling ng may sakit, no? At inaakay ng pagbabalik loob yung mga makasalanan, and yet matigas pa rin ang ulo ng ibang mga tao. No? At tinitignan ko lang po yung panahon natin ngayon. Magpahanggang ngayon, ganun pa rin, di ba? Ako naniniwala na marami namang sign na mahal tayo ng Diyos. Maraming sign na ang Diyos ay hinikay tayong magbalik loob, magsisi pag tayo nagkakasala. Pero yung iba, hindi pa rin naniniwala na may Diyos. Actually po ngayon, mas maraming mga atheists. Alam nyo sa Europe, dati ito yung pinakamaraming mga Kristiyano. Ngayon, mga atheist na, agnostics. Alam niyo po ba doon, isang kwento ng isang paring galing doon? Yung mga Katoliko na nag-iba ng paniniwala, na ngayon di naniniwala sa Diyos, pupunta pa sa isang simbahan para patanggal yung pangalan nila sa Book of Baptism. Dahil sila raw ngayon mga atheist na. Ikaw ba naman na dating Katoliko, tapos biglang ngayon, hindi ka naniniwala sa Diyos. Pupunta ka pa dun sa punto na patatanggal mo yung pangalan mo sa Book of Baptism. Ganon ka grabe. Ganon ka grabe. At para sa atin, ano bang hingi natin ng sinyales, signs ngayon ng mahal tayo ng Diyos, na may Diyos dito sa mundo, na lumikha ng lahat. Para bagabang pong yung kwento ng isang lalaki na tinatanong ang kanyang misis, "Honey, do you really love me?" Ganun na tanong. Pinagdududahan pa yata yung pagmamahal ng kanyang asawa. Ano sagot ng misis? "Honey, look," sabi niya, "pinagluluto kita, pinaglalaba kita, binigyan kita ng 5 anak. No, kinalinga ako 5 anak natin. Napalaki natin ang mga anak natin. No, hanggang ngayon, hindi pa nagbabago ang aking pagkalinga sa iyo. At wala kang narinig na chismis na ako'y nagkaroon ng ibang at tumingin ng ibang lalaki. Tapos tatanungin mo, do you really love me?" No. Ibig sabihin parang, ang dami ng mga signs ng pagmamahal nitong babae sa kanyang mister. Tapos tatanong pa siya, do you really love me? Hindi ba actions speak louder than words? No. At dito, ang daming hindi nagsasalita ang Diyos, pero ang dami niyang ginagawa sa mundong ito. Just to tell us that He is and He loves us. No. Sabi nga, sa pagsikat lang ng araw, ito is sign na mahal tayo ng Diyos. He gives us a new hope, no? New opportunities. No? Sa mismong sunset, no? Ito'y para sinasabi rin ng Panginoon,
na pwede kang magpahinga, and while you are resting, don't worry, I will take care of you. Sa atin po rito, pag tayo natulog, inaalala mo pa ba kung anong mangyayari sa sarili mo? And yet, we are being taken care of. No. So, ito po, buksan lang ang ating mga mata at makikita natin, hindi lang pala isa o dalawa. Yung mga tanda na pinapadala ng Diyos, marami. At ito po yung ating ngayon. Naway, buksan ng Panginoong Diyos ang mga mata natin para makita natin ang hindi lang isa, kundi napakaraming senyales that He really exists and He cares and loves us all. Amen. Ngayon po atang idulog sa pahintay mga kaibigan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin ni. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para kay Santa Iglesia Katolika, yasanay maging mayayakit at tanda, para ka rin sablang tao, panakit ng susundo, ing magligtas ng dapat Kristo, ipanalangin tanging Ginoo. Para ka rin sablang pamuntok politikal, akit daw sa rin tanda ng panahon, ako pulisak para king kalayan, katarungan, panlipunan, at pante-pante makataong karapatan para ka rin sabla, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para ka rin daralan kasakitan, karelang panigapo para saop at lugod damdaman dasa at tanggapan, ding karelang parang tao, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Para kay katangan, akit talasa at damdaman din tanda, ababyening Diyos kay katango, king kalikasan, king biye, karing kapalyarian king aglolotang pamibiyebye. Apan sintala naman sana rin tanda, ay paralata king metong at metong, king pamagnasatang lugod kapatawaran at pamananastas, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mo. Ngayon, yadwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Ay paming at sibanwa, ibuklat mo sa ring matami, ring balugbog mi, ading kay kaming puso, ba nakilala mila ring tanda, alang likat mong iparala kay metong at metong. Bangketang yato lalo yang maging masampat, ayatong pituknangan. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Sa
Manalangin kay pakamalang kapatid, bandi kaya katamang daon, matanggap harapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Sana ginutin daw karenggamat mo. King ikapurit kaligaya ng kaya lagyo. King kaya katamang sa plala at umabilog ng Santa Iglesia. Uy, pamimiglalang, kabang iyang pangmiiting ayin, ipagdala na kaya sana ang kaligtasan ng pamanyambami, king Espiritu at king katutuan. May tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kaya kayo, Kaya kanti yat nayo rin puso yo. Pasalamatan tayong ginawa Diyos, tamo. king rapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayipaya, king lugod kaya kayang dalangan ng tao, at inyang mga intulid diyang may parusan, king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na rin ang hera ding sa blangkoro ng banwa, bit mong kapag mo nasasamba harapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantarang mipnong tula, indalit ng ligaya, at ngaming sasabi, Banal, banal, banalin Ginoo, Diyos sa may paya. Ipnuwing banwa kaya o sana king Batas katasan, pagigatan kinagulungin. O Hosana. sana king kapas katasan. tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu, ban para kay kami, malyar lang katawan at dayap, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinuha ning tinapit, pepasalamat siya kekam. Pira sinebinyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, at kananya, itiing ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ning kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis, ning kana akong daya. Hing daya ning bahay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini kaganakan niyo ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biya ng anak mo, naramya kaya kaiting tinapi, ning biya ting kalis ing kaligtasan. Dahil ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakamabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban may ganapik nilagod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatad ming pepaynawan at maninang sabing miye, lalong lanay Efren, ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya be ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at tinupad kimalmong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayan talapangabo sa may buking balan ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ipami,
Diyo kabanwa, misamban niya lagyo mo. Tatangke kaming kayarian mo. Ni paminto ning loob mo, keti sulip, antibanwa. Ning kakanan mi, king Aldo, ibiyan mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Ngayon mo kaya paisaw kintukso. Ikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon ni. Bangking kasaupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan. At miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Kuli kaya kayo kayarian, kayo pa yan, gaya ng among king dalakang O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ng ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Kaya kan, Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan kaya kayo nga. Ang kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos na nilalakot ng kasalanan ng yato. Pakuluan mo kami. Kordero ng Diyos na nilalakot ng kasalanan ng yato. Ibigay mo yan. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ang kordero ng Diyos, sa milalakok ang kasalanan ng yato, na anong makasadyan tanggap kayo, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ay matampang tanggap kaya ka. Dapat yukas may nga mana mo, kumayab na. Jesus.
Manalangin tamo. Ay paming malagod, sa upan mo keng ni Biebie, agpangking alimbawa ng lugod, apag masusyan mi kaniting Eucharistia. Ban miras kami, king kayang kaganapan, arapan mo. Tiyadan mi king lagyunan ng mga Yesus, sa ginumi. Ang ginuman tabi kay kayo, at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintutu, ang iba, ang poning anak, ang poning banal espiritu, umita ng iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat king Diyos. Salamat, Maya Porres. Magandang araw, maraming salamat. Miras na umilagan, in pamig kawalitagan, bendisyon in Diyos lawin kuwang, e katayang mabakalan. Amano napakamalan, amano pagkakasalan, o salming karalungkuman, yain kita paniwalas. Happy birthday, Balenske.